tatlong site puntahan namin ngayong araw. Sana Welcome all. back to America. Dapat may Pepsi yan. Yan, yan ang driver namin. Driver So guys, siya pupunta na kami sa Pangasinan. site, tatlong site. Driver Pangasinan. Driver Pangasinan. Yan, driver namin ngayon Pangasinan. Driver Pangasinan Bulacan. Pangasinan Bulacan. pero taga Asawa Batangas. Bulacan. Marami kami. Yan guys, umpisa tayo.
Sabi niya matalino. Plastic lang. Salamat po ha. Thank you. Padahal anak dyan, dumating na kami. Dumating na kami guys. Last manan. Doon sila po. Last matro. Ako na. Dito na kami sa aming site. Yan si Bernie, shoutout daw, sabi ni Bernie. Welcome back my YouTube channel. Yan si Matuklaw. New shows ha? Aywa, new shows, Matuklal Kang. Yan mga kasama ko guys, dito na kami sa site. Mamaya, trabaho na kami mamaya. Trabaho namin. Mag-start na kami mamaya. Shout out sabi ni Miguel. Bakit tayo? Punta natin mga barko guys yung natapos. Bahay doon sa Katare. Natapos na yan. Turo mo sa mga anak nila. Yung sa taas, 10,000 sa taas guys. Parto dito sila mga anak nila. Ilaw, kabinet, mga pintura sa So, ito ang master bedroom guys, yung mga asawa dito. Yan, master bedroom to. Master bedroom. Yan ang master bedroom ng mag-asawa. Malaking kwarto.